Ay, Yaya. Hi, Brandy. Iba na kusina mo. Parang mas fresh dyan. Oh, fresh talaga dito. Good morning, host. Good morning. Malinis si mama. Sa kabila ako marumi. Magbaba po kayo. Magtatamsak ako. May premiere kayo. Magla-lunch pa lang kami. Yaya, may galab shoutout. Bendy, may galab shoutout sa'yo. Ikaw din fresh. Char. Siyempre, siyempre, kahit saan man tayo magpunta. Mga live ko nasa kusina lahat eh, no? Tsaka wala si mama kaya happy to see you. Thank you. Yaya, may galap siya sa'yo, Yaya. Yaya, tara dikit tayo. Yaya, baba ka ng bahay mo, Yaya. Cheese noodles. Yan, nagaba na ba si Bendy? Ipin natin si Bendy. Mag-grade 3 na si Bendy eh. Bendy, ako po. Ano? Bendy, ako po. Ano yun? Gusto ko yan, cheese. Oh, kumain ka na, Bendy. Narinig niyo ba yung tugtog? Yan, nagaba si Yaya. Dikitan ko si Yaya. Ay, dikit na tayo, Yaya. O, tapusin natin yung video mo, ha. Nagtamsak na ako. Kangkong na may bawang. Host. Ay, dikit na ba? Dikit na tayo dyan. Yaya OTW.
Sasakay kita. Dikit na dikit ka ba? Sure? Si Yaya? Didikit yan sa'yo. Ate Kolomi. Binili, kainis. Yuko nun? Kami pechay na may tofu. Sarap. Dahil hindi ako nakabili ng dahon, kaya ito na lang sito yung paste na nila sa noodles. Sarap naman nung kangkong. Saglit Pipin natin si Bendy. Hi, Yesing. Yesing. Hi, Yesing. Yeah, may jacket na kayo. I-mute muna natin to kasi pupunta ko kayo sa kwarto. Ay, saglit lang. Dito muna kayo, magluluto ako. Baka biglang dumating ang pulis. May pulis ako dito .
Diyan lang kayo ah. Bibigyan ko ng jacket yung nakaping ni Sing Yishin. Yishin, tama ba? May jacket ka na po, Yishin. Yan, narinig niyo yung Beyblade ni Aston.
Hi, Chamir! Mega love shoutout sa'yo, Chamir. Sorry, busy si host. Nasa kusina. Yesin! Hindi ko mabigkas yung pangalan mo. Yesin. Hello po. Dito lang kayo. Umuulan eh. Oh. Nasa kusina ako. Salamat naman sa nagbibidyo dyan. Baka naman. Ayan yung nakapin po. Ano, di kita nyo? Mag-grade 3 na yan.
I take away your food. You are playing, right? You are playing in your room. Hi sa 3 million in my house. Gala na vlogger. Tamsak host. Yan. Hello, asawa ko. May galab shara sa'yo. Gala na vlogger. Yan. Hi. Hi, hi, hi. Salamat sa pabiji-biji.
Si Mama. Pauwi na. I-end ko na to. I-end na po natin. Parating na po ang polis. Sobrahan natin ng 1 minuto.